guys! Welcome back to my YouTube channel. At ngayon, nandito na tayo sa Sagkaray Eco Park. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda talaga ng view dito sa Sagkaray Eco Park pagdating sa baba. So makikita natin yung bayan ng Kinapundan doon, yung malawak na palayan, and then yung malawak na karagatan, at yung mga bulubundukin dito sa paligid ng Sagkaray Eco Park. Napakaganda talaga dito guys. Kahit hingalin ka pa sa kaakyat ng bundok papunta rito, sulit ang view guys. I tell you, sulit talaga ang pagod. So abangan nyo guys. So ito yung view guys dito sa Sagkaray Eco Park. I am facing the Pacific Ocean. So ito yung right side ko, makikita yung karagatan ng Hiporlos doon. At dito naman nandyan ang Smart Tower. Ayan, nasa taas talaga siya. Nung kasagsagan ng bagyong Yolanda, nawala ng kuryente dito. So kaming kami yung mga tao dito sa barangay ng Santa Cruz, kasi sakop siya ng Santa Cruz. Diyan kami talaga umaakyat talaga kami dyan para mag-charge. Kasi yun pala yung mayroong generator. Ayan. So makikita rin natin yung guys, yung mga karagatan ng Kinapundan. Ayan, dyan sa baba. Actually guys, napakaganda dito tuwing sunrise, kasi makikita doon. Ayan. Malawak na karagatan. Actually guys, hindi siya medyo clear kasi maulap nga. And then ang karagatan ay parang siya, hindi siya clear water kasi umulan sa Kabungan kaninang umaga. So makikita din natin guys yung malawak na palayan ng Kinapundan. Ayan, napakalawak na palayan ng Kinapundan, yung rice fields. So ayan guys, yung bayan ng Kinapundan dyan sa baba. So ayan, napakaganda talaga guys, sulit talaga dito. Ayan. Yan, malawak na rice fields. So makikita ninyo guys, hindi pa siya green, hindi rin siya golden, kasi parang makikita ninyo na parang mayroong mga tubig, kasi nagsisimula pala silang tanim ng palay. So ayan guys, makikita sa baba may nagja-jog. So ayan, sana may nagja-jogging doon. So papunta na sila sa baba. Ayan, iwan ko kung sino sila. Ayan. Then lipat naman tayo guys. So ito yung view, yung mga bulubundukin. Actually guys, parang makikita ninyo na similarity siya sa Chocolate Hills. Ayan, o diba? Mga burol-burol siya guys, mga bulubundukin. Parang Chocolate Hills. Ayan, green na green. Diba? Maganda talaga dito ang view dito sa taas. Very relaxing. Perfect talaga dito. Napaka-perfect talaga. Perfect God's creation. Ayan. Maganda talaga ang view. Lalong-lalo na kung mayroong araw. Kung nakikita yung araw. Napakaganda rin actually dito ng sunset. Yun, doon. Ayan. Ito yung mga cottages nila. Ayan, nasira na siya kasi mayroong palaging bagyo. Ayan, at hindi na rin naaalagaan. Ayan. Pero actually guys, nung bago pa lang ito dito, napakaganda dito. Ayan. Actually may naririnig akong agos ng tubig. Kasi sa baba guys, sa baba dyan. Basta sa baba. Mayroon kasi dyan falls. Hopefully, sa susunod na mga araw, mapuntahan ko yan. So ayan. Perfect talaga dito. Maganda ang tanawin. And then, fresh yung simoy ng hangin. Ayan.
It's already 5:30 p.m. At ako lang dito mag-isa dito sa pakpak ng bundok na to. Ayan. Maganda talaga. So later, bababa na rin ako. Tatakbo. Tatalon. Hindi naman siya guys nakakatakot. Actually, perfect din dito. Maganda din dito mag-overnight. Yung mayroong mga tent. Ayan. Kasi dito sa baba yan. Mayroong patag dyan. Pwede rin magtayo kayo ng maglagay kayo ng tent. At pwede rin hindi na magdala ng tent kasi mayroong ditong cottage. Ayan. Pero wala namang tutulugan. Kung maghihintay talaga kayo ng sunrise, perfect dito mag tent. Dito kayo magpapa umaga. Dito kayo matutulog ng gabi. Pero parang soon i-develop talaga kasi nagtayo sila ng office doon, di ba? Doon sa baba may office doon. May building. So yun yung office nila dati. Kasi kung sino ang umaakyat noon dito, mayroon siyang entrance na 5 pesos. So actually, marami talaga yung pumupunta dito noon. Kaso, nagkaroon na ng maraming tourist spot yung yung Kinapundan. Isa na yung Pantalan, then yung Kinapundan Cold Splash doon sa dam, yung Kanbunong. So parang naano na siya, parang hindi na siya napapansin kasi hindi pa siya kasi nade-develop masyado. One thing kasi ang pinakamahirap dito ay yung daan. Yung daan kasi okay lang kapag maaraw kasi namomotor siya. Kapag kapag maulan, very slippery siya. Hindi siya kaya ng motor. Hindi basta-basta nga maaakyat dito. So ayun. Pero solid talaga ang view. Kung view talaga ang pag-uusapan guys, very perfect talaga. Medyo punta tayo sa baba. Sa ibang naman tayo sa ibang place. Doon sa baba mayroon din siyang cottage. Nung before ako magsimula dito sa YouTube, nasa TikTok kami. Sa TikTok kami nagsimula kami sa TikTok. And then, ito talaga yung place na pinupuntahan namin kasi napakaganda talaga dito magsayaw. So maganda talaga dito, napaka-perfect yung view. Yan. Kasi yung hinahabol namin sa pagsasayaw ng TikTok, yung magandang view. O diba? Maganda talaga siya. So makikita guys, dito sa likod ko, nandoon yung mga farm. Ayan, mayroong mga farm doon. Actually may mabibili doon na watermelon, yung pakwan. Mayroon doon. At ito yung sitio ng barangay namin, yung barangay Santa Cruz. Ito yung sitio, yung Sagkaray. Doon mayroon din silang itinatayong plaza. Yes, mayroon silang plaza at mayroon din silang chapel. At mayroon din na rin silang mayroon na rin din silang fiesta. Ayan, every May 16, if I'm not mistaken is May 16 and 17. May 16 and 17. So yan, perfect.
ayun guys, that's it for today's video. Mega love shoutout nga pala. Mayroon akong nais i-shoutout. Isa kong estudyante na nais talaga niyang magpa-shoutout. So, mega love shoutout, Prince Aguilos Umlang. So, ayan, na-shoutout na kita. Sana hindi ka na magtampo. Ayan guys, that's it for today's video. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye! Ayan guys, it's already 6 p.m. It's 6 in the evening. Ako ay bababa na sa Taray Eco Park. Dito ako.